Tapos ipapa-overall check up na rin natin mga idol kasi ang dami nang tumutunog dito sa likod. Yun, nakal na yung cover. Banda. Ipon ko na lang. Yo, what's up mga idol? Good morning. Nandito pala tayo sa may Swanson, Bulinaw. So, papacheck up kasi natin itong si Raptor. Gawa nga nung maingay na yung kadena. Tapos isasabay na rin natin yung tune up saka change oil. Tapos ipapa-overall check up na rin natin mga idol kasi ang dami nang tumutunog dito sa likod. So, dito tayo sa Swanson mga idol na. Ipapa-overall check up natin si Raptor kasi may napansin kasi ako dun sa likod. Hindi ko alam kung ano yung tumutunog dun, yung kadena ba o yung sa bearing. Ang lakas kasi ng tunog. Sasabay na rin pala natin mga idol na yung tune up, change oil saka ano tawag kung isa yung sa check up pa nung sa likod ko. Tapos papacheck up din pala natin yung preno kasi baka yun siguro yung stuck up kaya tumutunog na lang. Pwede po ba yung printer? Nakausap ko na rin pala si boss kanina. Ayun na, andun ginagawa na. Ay, check na pala. Ayun na. Bumiyahe pala kami kanina ni Mrs. Bali hindi na ako nakapag-vlog kanina. Gawa nga nung ulan hindi ko na nilabas yung camera. Kasi sir pala yung nag-assist sa atin. Sakto kasi may bagyo ngayon dito mga idol, no? Bagyong Inteng. Kaya hindi natin na i-capture kanina yung video na papunta tayo dito sa Bulinaw. So, check natin. Tingnan muna natin si boss kung anong naging problema. Ba't tumutunog? Ang lakas ng tunog, boss? Tuyo lang yung kadena niya, sir. Ha? Tuyo lang yung kadena. Nilangisan ko rin nung nakaraan pero ganun pa rin. Mabilis kasi matuyo dahil maulan. Ay, ganun? Oo, sir. Pero yung bearing okay naman. Okay naman. Wala namang problema yung bearing. Oo. Kanina, inikot ko ng ganyan. So, check up pala ni... Ha? Tumutunog agad. Pero sakto lang yung adjust ko. Okay lang. Okay lang yung adjust ko. So, ito pala yung update natin kay Raptor mga idol, no? Naka 8,063 kilometers na siya. So, sa Sabado ko pa sana nais na ipunta kaso kinakabahan kasi ako dito sa may tumutunog sa likod. Uy, si idol pala to. Pero sabi naman ni boss, natutuyo lang daw yung sa kadena, sa ang tawag doon, sa sprocket. Pero okay naman daw. Okay yung bearing, okay yung kadena, adjust ng kadena. Kaya yun lang siguro yung dahilan kaya tumutunog. Kinabahan talaga ako dun eh. So, bus turn up daw. Turn up. Ay boss, may dagdag ko pala. May dagdag ko pala kasi nung nakaraan, Sir. nagluloko yung sa starter na nawawala, minsan mayroon, minsan wala. Ayun.
sir. Pa-check nga ako, boss. Oo. Maluwag lang yung ano ng baterya. Yung spark plug, okay pa naman. Ito. 8,000 na. Ha? 8,000 kilometers na. Ah, Palitin na rin yan. ha? Palitin na rin. Palitin na? 8,000 kasi ang palit ng spark plug yan. Papalitan na rin. Meron kaya nito? Meron yan sir. Pang wave 125 yung spark plug niya. Ah, kaya siguro minsan nagdulo-kulo na. Yung starter niya. Ah. Bakit? Nakapatay ito? Hindi, naka-record yan. Magkano ba? Bigyan mo na ako 500. Mag-aari sana ako ng spark plug ng ramp ng Sige. Honda Soprano. Magkano po yung Arjon up. Pero wala pa naman ako naririnig na lagotok. Yung lagitik na. Ha? Yung lagitik sir. Ah, Wala pa rin. wala pa. Wala lang kasi ang nangyari. Nung last time na binahe ko to, yung starter na, Parang ayaw dito pag Mana. hindi ko pinukpok na kanon, gumagana. hindi siya kagana. Ah, Marumi. palit ng spark plug mga idol. Nakalawang na. Ah, kalawang ang wala na rin. Naka every 8,000 kilometers talaga sir. Kailangan. Palit talaga. Yun. Tanggal na yung cover. Yung pan na. Dan guide. Sir. Check yung time. Ah, naka-letter D. Okay. Top dead center. Napakon na rin ako. Kasi minsan may tumatakas dito sa kuna. Ito? Oo. Sa rubber na. Palitan na rin natin yan. Kaso may kamahalan rin yan sir. 300 yata mahigit yan. Itong goma. Magkama. Hindi mo, sir, kung lalagyan mo ng gasket maker naman kasi ito, lalong masama sir eh. Pero Kailangan- hindi pa naman ganun katindi. Parang Pero pwede pa. nagpapawis-pawis lang gano'n. Ah, Kaya mo lang sir. Ikpitan na lang natin mamaya ng ano. anong kanya na kuya? Maluwag na? Maluwag na. Ha? Maluwag. Maluwag na?
Adjust na talaga. Kailangan na talaga. Mali. Maluwag. Adjust na talaga. Walang kapit. Dapat yan kumakapit. Yun. Nung nakaraan, wala ka dito. Si Butong pinagawa ko dito. Ano yun, sir? Yung sa nag-stack up yun, no? Preno. Prena. Palitan mo na ba, sir? Napalitan na. Palitan na. 200 plus yan, sir. Sa spark plug nila na sa 270 yata yun. Yung sa akin, hanggang 140 na lang top speed, no? Hindi na kaya. Alright. Goodbye. So, pati naman tayo ready na. Lumana sila na. Ganda ng ready na. Ano? Ano? Ganda ng sunog, no? Puti. Ganda ng Ganda na sunog. surog. Puti. Pero namumuti yung Ano, ibabaw. napul na pala, oh. Corrosion na yun. Ano na. Dalawang na. Wala na to pag ano to. Wala na yan, sir. Kasi ang ano yan, ang importante naman kasi rito, itong... Dyan. Ito, dito. Pero pwede pa naman to. Pwede pa naman siya, kaso nga lang, ito, pag kinalawang ng husto to, sir, at di mo na matanggal sa, ano, pinapupudpud. Dyan na lalabas sir. yung niya. Sisira yan. Di mo na matatanggal yung spark plug mo. Pinabayan mo. Alright. Puno ko na lang din muna to, boss. Ito pa kasi, ang ganda pa naman ng kuryente niya dahil puti ang sunog. Ay, patras ka na itin-rek. Yun ang abante. Torsikwa. Magkakay na natras pa? Ha? Magkakay na pa natras yan? Naman preno mo. Alalayan mo sa gilid, sir. Baka nilikod. Eh, sa side wheel frame, managrang siya. Hop. Alright mga idol, no? So natapos din si Raptor na pula. Okay na, sir? Okay na. Baka yun lang siguro, baka spark plug din siguro yun. Oo, sir, pwede rin. Kaya namamatay-matay pag ano, ayaw kumuloy. Ganun. So natapos din si Raptor na pula mga idol. Natapos din yung kanyang maintenance. Alright. Alright mga idol, so dito na siguro matatapos yung vlog natin. At natapos din yung pinapagawa kay Raptor na pula na. Alright, so ingat po tayong lahat and God bless po. See you po sa next vlog natin.